Madaling araw dyan pala dyan sa Pilipinas. Dito ay alas 9:38 pa lang sa Saudi, guys. So yan guys, no, luluto tayo ng sinigang na baka dahil wala naman, bawal naman dito yung pig. Kaya baka na lang yung ating isigang, no, dahil wala naman silang sitaw dito kundi talong lang. Hindi nila, sinamahan ko na lang na ng ibang gulay pa. Wala din silang okra dito. Pero may nakita ko nung nakaraan okrang yung okra nila dito frozen. Guys, ganun. Karoon ako ng idea. Pwede pala yung ganun. Yan. So yan guys. Pamaya na natin puntahan yung ating niluluto. Lararararimba. Galing naman ng football. Wow. Pasok. Uy, hindi nahuli. Wow, ang gwapo naman eh. Tingnan natin yung niluluto natin. Mixinat lang tayo ngayong gabi. Akit na sana ako. Kaso, sila sir, pang gabi yung pasok nila. So, timplahan natin yung ating sinigang na baka. Waray waray. So, yan guys, yung gulay na ginamit ko. Actually, kahit wala naman ng ganito na yun, okay na rin naman. Kaso nandito na yun. Nahiwa ko na siya guys. Diba? Tikman kaya muna natin ulit yung baka kung ano na. Ayun guys. Pare. Wait. Lalagay ko ng gulay dyan. Wala, parang konti lang yung sabaw tuloy. Luluto pa pala si kuya. Ayan.
Sige, wait lang. Yeah. What time you use? Yeah, what time? 10 o'clock counter open. After 2 hours, 12 o'clock counter close. Samsung gate. Yes. This means transfer? Yeah, Transfer? I put this like the tablet. Which one is the one? This one. This small one. Small. So yung guys, ang akla nagluto ng siniging na baka. Okay, thank you. Hey, why you TikTok? No. Huh? Live in YouTube. So yun guys, dyan na po natatapos ang ating video.